Nama hidup kita hula-hulana. Dapat mamang. Manuluko pagdenang ito mata na matuwa di mata. Alulung mato mata raja. Dura sa nabiat na lulung. Pagde namin aluluang mga tuwas pati pahingaran di tanawan. O dati mapagde namin aluluang ko sa maipe siyadjur mula-mula siyadjur mula topa bakit magundang mula-mula sa mga liat tayo mga liat tinututan namin dapat ito mga raja namin. Namin yung gawin ko doon ng mula-mula asang mula ito gawin marmula dalang oras asang ngapin na yung mga liyak mami bahan magundang liya tira kami mga liyak may tate inaruha
Bayang aku dang siuki. Masih sabi-sabi yang pada mangkat, jumur masih ada mandi bapak lagi terus. Pinok pada jawab